Dito tayo sa SNR. Ito yung gamit ni Dariela, guys. Cetaphil, 929. Meron din silang ganito, extra floating. 1,339. 34. Gamit ni Dariela to, Nakales 300. Ang laki. Nivea. Ko, ito yon yung sa Cetaphil. Ayan, may mga muffins na doon. Muffin. Yung baby cleanser, 309. So, baby dove. Oil siya, 769. Meron dito, 1,000, 7,000. Ay, yung ganyan. Mga ganitong gift. And then, yung mga ganyan. Ito nasa 2,900. Tapos, ito, meron na siyang ganyan. Ganda sana pang gift. 1,4. Bali, 1,5 yung ganito. Kompleto na siya. May instant coffee, may sugar. Yung mga diaper. 279. Kaya ito. Cute pang gift. Ang ganda yung fairy. Yeah, ganda. Angel. Ano to? Balutin. 399. Ano lang kaya? Pwede pang gift kay teacher. Ito naman 1,000. Yung ganito 1,000. Titingin ako ng mix and match. Ito na lang kaya. 499. Pang gift. Shower cream. Naka-buy one, take one. And then this one naman. 499 lang yan. Ito. And then this one. Buy one, take one din. 699. Uy, ang ganda. Ito naman, naka-buy one, take one din. Hand soap. Ito naman yung hand soap. Ito din. Naka-buy one, take one. 699. Isang ganito. Tsaka ganito. Bali, ang price nung isa 174 daw. Ang cute. Ito yung pink body wash. Ang cute. Gusto ko to. Mix and match. Ayan. Mix and match na siya. Hand wash. Ito naman mix and match din. Flat plate. 699. Ito naman 889. Babasagin. Ito rin. Ang ganda pang regalo. 1,500. Fruit basket. Dito tayo. Bet ko to. Pag-isipan ko pa to. Yan, 499. Body wash kasi to eh. Ito naman. Ito. Pwede kaya yung paghaluin ko. Ito sa baba. Yun yung mga... Hindi siya naka-buy one, take one. Yung muffin. Ito na lang. 249. Apat. Hindi siya naka-buy one, take one. Hindi siya naka-buy one, take one. Ito na lang. Ito yung cookies.
Ang sarap naman nito. Ito yung buy one take one cake. 379. Ito na lang kukunin ko. Buy one take one. $3.79. Ko alam kung ano ko kay teacher. Mga ganito lang kasi eh. Wala na ibang flavor. Ito, masarap din to. Crossing. Ito din. Sarap. Ano kaya? Ito ba yun? Ayan, $3.49. Parang sarap. Ito ata yung kukunin ko. Or muffin. Tingnan natin yung muffin. Sarap nito. Wait lang. Ito na lang. $3.49. Muffin, $3.19. Hindi kasi siya naka-buy one, take one. Or this one. Meron po dito kasi. Meron. Bili nga ako ng KitKat. Thank you po. Tikman natin. 200. Magkano to? 249. 336. Ito kaya. Medyo pricey yung mga ano dito. 355. 267. Yung Lanson is 370. Sarap yung tamarind. $129 yung lemon. Ooh. Parang mas mura yung egg nila dito. Mga red egg. Melona, 192 yung ganito. Sarap. Mga salad. Ang sarap ito. 189. Salad na ganyan. 189. Ito naman, 199. $155. Medyo madaming tao dito. Ito yung dressing, 485, 3.5 ml. Uy, nakabay one take one. Yung tartar. Magkano yung tartar? Walang price. Ayun, tartar. 149. Oyster sauce, 149. Ito, golden curry, 174. Smart book. Itong garlic, yung ground garlic. Cinnamon pala yun. 139. Ito yun. 139. Basil 99. 149 onion. Dapat itong onion.
399. Mga towel. Dito kami bumili ng towel. 499. Mix and match na siya. Buy one, take one. Ganda. Ang ganda ng quality nito. Meron din dito 499. 699 less 200. And then this one, ang kapal. Ganda ng pagka ano niya, fabric. Yan. Mga basahan. 999. Ang laki nito. Buy one, take one, 999. Yung ganito. Carpet. Lambot. Buy one, take one to. Yeah. 580 yung pata. 70 yung ganito. Papaitan. Ito naman, naka-mix and match, 189. Yung ganito. Skinny jeans. Pizza. Pita. Uy, naka-mix and match. 129. Ay, pala ito kay Dariela. Yung ganito 749. Cantosino 749. Caramel 299. Marcan, one take one. Ay, kaso lemon. May one take one. 2069. 349. Combo snacks. Cheddar cheese. 349. Yum yum. 599. Pero yung ganitong kalaking pepero, 319. $479. Chips Ahoy, 319. Ganito kalaki. Okay na din. Yung ano ko, collagen, halos ano na siya, sold out. Ganyan. Dito naman sa Colgate, naka-less sila, 30 pesos. 339. 339 yung ganitong total. Active Prevention. 169. Yung Colgate na ganito, mahal pala. Kasi, ano na siya, 4. Optic White. Purple. 169 yung mga ganito. Na Colgate. Yan lang naman. Bactidol. And then, ito. Naka-buy one, take one din to. EcoWell, 400. Ay, ito, 319. Hindi siya naka-buy one, take one. Ano na lang. Ito yun, yung nakita ko kanina. Naka-mix and match. Ito naman, 699. Ito, buy one, take one. Ano kaya? Intenso milk, 139. And then this one, Cadbury, 159 pesos.
199 Milka. Ooh, 359 yung ganito, Toblerone. Kung may 50 pesos. Ito yun, China. Ganyan. Christmas bag loot. 399. Bali, 400 na yan. And then, meron silang gold. 182. Dami nilang mga Toblerone. 359 yung ganito kalaki. 182. Old gold. Bristol almond. Ay, ang laki. 299. Ito. Ay, ito yun yung nandun. Ito at ay. Ewan ko. 399. Yan na yung kanina. Then meron silang ganito. Mga mallows. Jellies. Gummies 236. 249. Diyan yung mga malalaking lollipop. 113 na to noon. Ano lang 100. Mahal na siya. Lollipop.